Nakuhanan ng CCTV ang pagtulong ng isang nagpapatrolyang pulis sa isang ginang na nanganak noong ika-6 ng Enero sa bayan ng Manawag. Pasado 9:00 ng gabi nang magpatrolya sa Barangay Kabanban, si Police Staff Sergeant Nino Makatangay Pasisa nang parahin nito ng asawa ng ginang upang humingi ng saklolo. Agad na nagpatawag ng re-responding ambulansya ang pulis, ngunit sa mga oras na iyon ay wala umanong available, kung kaya't napagpasyahan na ang police mobile car na lamang ng pulisya ang gamitin. Hindi pa man na isasakay ang ginang ay nakita ng papalabas ang sanggol. Dahil dito, dali-dali silang kumuha ng kumot upang ipahiga ang ginang hanggang sa matagumpay ang pagsilang sa babaeng sanggol. Ayon kay Pasis, first time umano nitong rumusponde sa ganitong sitwasyon at labis ang kanyang kasiyahan na matulungan ang ginang. Hindi ko rin alam na gano'n mangyayari. Akala ko yung pag-iikot ko sa IOR namin is mga magnanakaw. Hindi pala. Yung mga nganak pala yung re-screen ko. Ganun po, ma'am. So, sa awa ng Diyos, naayos na tulungan natin yung mag-asawa na yun. Nahiga ko po siya. Patapos, humingi ako sa gasoline station na kumuha ng kumot para pag labas ng bata is tama-tama masalo ng kumot. Kasi nga, siminto kasi yun, ma'am. Wala kasi kami mahanap na pwedeng paghigan nila. O, tama-tama, yung asawa niya may dala siyang kumot. At nung pagkaiga niya nung babae, yun ang bilis lumabas yung bata. Masaya ako, sobrang masaya. Kasi first time ko eh. Punta kami nung January 7 ng hapon, kinumusta ko siya. At kinumusta ko rin yung bata. Sa awa ng Diyos, okay na sila. Nagpasalamat ang ginang sa pulis sa kanyang hindi matatawarang pagtulong na ngayon ay nasa maayos ng kalagayan matapos dalhin sa Manawag Community Hospital. Nagpapasalamat po ako sa mga pulis Manawag po, lalo-lalo na po sa sitwasyon. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tataka, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.